Hello po. Hello po, mga kalinga. Mga kalinga. Good morning po. Papunta po kami ngayon doon sa scout ni Kuya Robin. Ay, salamat po talaga. Maraming salamat po na nangyari sa yung ano ko na papa-scout ko. Maraming salamat din ulit kay Kuya Alvin. Scout niya din sa akin, nagkagawa din ng bahay. Tapos nalalapit ko sa kanya na isa pa naman na ano na tinatulungan. Tapos maraming din salamat sa inyo lahat ng mga viewers sa atin, tapos mga sponsors. Kung sino pa kayo po naman na dahilan na para matinatulungan po natin na isang tao gaya din sa akin. Kaya maraming salamat po. Titingnan po natin kung ano na, kung ginagawa na yung bahay mga kalingap. Nila Maysa. Ano Kuya Robin? Grabe, no? Natuwa, sobrang nasaya ako talaga na, kasi yung siyempre iba naramdam pag na isang tao tinatulungan mo naman na ano, tapos sobrang kahit hindi sila na salamat pero ramdam mo naman na yung looban nila ng papasalamat sa iyo, diba? Sobra silang naligayahan. Pero bago naman po na lahat mga kalingap, salamat mo muna po tayo kay Lord para sa kanya, kasi dahil sa kanya po tayo na mga ano dito sa mundo na ginagawa natin lahat para tinatulungan natin kung sino dapat tinatulungan na gagawa ni Diyos. Kaya ngayon po bisitahin natin Kuya Robin. Tara, excited na nga ako eh. Kanina pa din ako. Kalingap, kanina pa talaga nang hintay si Kuya Alvin na sa bahay na para mang ginagawa naman na para pakita yan sa akin na papagsimula na bahay na yung sinascout ko. Pero sino naman ako, maliit lang si Diyos naman nagagawa. Si Lord talaga. Ayan. Excited talaga ako kasi masaya. At ayun po, papunta na po tayo. Papunta na tayo Kuya Robin. Una na sana ako eh. Ay, wala na tayo. Ayan po mga kalingap, masaya kami kasi syempre ginamit tayo ng Lord po para may sa bagong project na ito, pabahay project mga kalingap. Tara po mga. Syempre wag nating kalimutan magpasalamat kay Tita Lolita. Anong pangalan? Tita Lolita po. Tita Lunita, salamat po. Maraming talaga salamat talaga na po. Hindi ko ito nang kakalimutan na yung binabigay niyong blessing sa isang family pinapatayo niyo ng bahay ko. Maraming talaga salamat. Mapunta na tayo Kuya Robin? Oo, may kabahan na nga ako eh. Ito habang naglalakad kayo. Okay lang Kuya. Hindi ka pa nang baba Kuya Kuya Dati Oo. Madulas to, tayo matutulak. Dito ka Kuya. Ayan po, parang anong naririnig mo Kuya Robin? Narinig ko na pukpuk eh. Ay, may naririnig na ang pukpuk. Para Grabe. may simulan na. Oo. Magandang maga din po. May naririnig na kaming pukpuk mga kalingap. Ayan mga kalingap, andito na tayo sa pinapagawa nating bahay kila Maysa. Ay grabe mga kalingap oh. Sisipag po ng ito tatay mo to Opo. Tutulong na din. Pati ikaw nagtulong na din. Naghakot pa ako ng hollow block. Oo, naghakot ka din. Kasi mataas po yung nila lugar. Ito po at kapagawa tayong konkretong bahay. Mga kalingap. Semento yan hanggang taas. Salamat. Oo. Okay man? Opo. Nabigla kayo? Opo. Bilis. Kompleto agad ng Kompleto agad ng materials. At before Christmas sana natin magkaroon na kayo ng bagong bahay. Kung hindi man, at least may bahay pa rin. Oo. Panghaba yung buhay na. Ito ang payo ko sa inyo ha. Kasi pasalamat tayo dun sa magulang nyo ha, na nagbigay ng lupa. Ikaw ilang taong ka na nga? 17. O 17, minor de edad ka pa.
kailangan makikinig ka ha. Ano kuya, ano, tama po yun? Tama po ba yun? Oo, kasi kung kagaya niya na may history na ng pagiging ano, matigas ang ulo ba na nag-aaral sana, pero ayan, nagkaroon na ng ano, pero hayaan na natin yun. Hayaan na natin yun. Ang importante ngayon na magkakaroon na kayo ng bagong bahay, ano, magkakaroon kayo ng bagong simula, ano, hindi dun sa kagaya nung dati yung bahay na delikado ahas. May nakuha ba ditong ahas? Wala naman. Oo. Wala naman? Wala naman. Nakatakas na? Oo. Kuya Robin, Kuya Joel. Oo. Dito na po mga kalingap si Kuya Robin. Oh! Ano nangyari sa'yo Kuya Robin? Ba't nag-late ka na? Kapatid ko si Kuya Robin. Bakit hindi ka na matangkad? Katapat, kapatid ko si Kuya Robin. Oo. Kamukha ni Kuya Nico. Oo. Kapatid ako ni Robin. Nag-alis po si Kuya Robin at Ako muna daw ang kapalit Oo. na ano ay. nag-alis po si Kuya Robin at natatay daw, di na daw kaya. Hindi na kaya ng ano, ng kanyang... Oo. Nagliit. Nagliit na. Natatay na po si Kuya Robin, mga kalingap. Ito po. At konkretong bahay, mga kalingap. At sobrang ano to. Sobrang blessing nyo, no? Sobrang Magpapasko pati. Tapos ko ano. Yan yung pinaka ano yung gift. pinakamagandang gift na natanggap. Tsaka ni Totoy, magkakaroon na din siya ng ano, konkretong bahay. Oo, kailangan laging maayos yung relasyon natin, especially sa family natin. Ano? Ikaw, lalo ka na, ikaw ang lalaki dito. Kasi ito, family mo din ito. Ano lang, kung ano yung ano ng Lord, yung ano yung tama, yun yung gawin natin. Ano? Yung kung may maramdaman man tayo na kumbaga negative, ipag-pray natin, baka tayo pala yung negative, hindi yung sitwasyon. Tama? Minsan kala natin negative yung ibang tao, ang pala tayo yung negative. Ano? Kaya dapat bago tayo mag-react, magpipray muna tayo. Ano? Paalala yun ni ano, ni Kalingap Alvin. Ay, si Kuya, nagtulong ka, di ka na nakatayo sa ano Kuya? Nagtulong ka na, yan oh. Para po mapabilis. Para mapabilis? Para, Kahit walang bayad? at Kahit walang bayad? para sa amin din naman po yan. Oo. Yun na po yung Bibigyan kita tulong. ng ano, arawan. Magsasawaran kita ng arawan. Kaya ayusin mo. Oh, nandito si Foreman, no? Foreman, sasawaran ko ito ng arawan. Oh. Kaya ayusin mo. Ikaw yung nagtatrabaho sa bahay mo, kaya galingan mo yung mga pag-asintada. Ano? Kaya, magkano ba ang labor? Ano, okay na ba yung ano? 500? malaki na po. Malaki na yun. O, kaya ano, magsasahod na tayo. Kaya, sasawaran na natin agad. Tatahudan na natin to si ano. Hindi wala nang bagal-bagal, dapat Oo. takbo agad. Ito na, ngayong araw, ano ngayong araw? Oh, yan. Salamat po. O sige, nakakot ng hollow blocks. Para sa bahay mo. Joke lang, ano lang. O, dito kami, nagbablog tayo. Ano? Yan po mga kalingap sila. Mahappy ka naman ate, may bahay na, may trabaho pa. Yung pinagtatrabahuhan pa niya, bahay pa niya. Saan ka pa kaya nakakita ng ganyan? Oh, si Totoy masaya, oh. Totoy! Oh, bless. Dapat marunong mag-bless. Oh, marunong mag-bless. God bless. Yan. O, dapat kanan daw. God bless. Yan. Ilang buwan na nga siya? Isang taon na po. Ay, isang taon na pala. Sorry. Maliit lang ay. Nakapag ano kayo naman, nakapaghanda kayo nung ano? Nung ano lang po, nung November 8 lang, 18. Nakapaghanda kayo? Nagpadait. Kaya po. Itinadait ang Ay, di kami inform. Di kami inform. Ay, sayang. Maliit kasi, kaya di alam. wala pang ngipin.
Ano siguro sa pagkain ate, kailangan siguro kung kukulang yung gatas mo, kailangan may gatas ka. Nagagatas po ba siya? Opo. Anong gatas niya? Yung bourbon. Bear Brand. Hindi naman yun pang pang baby ata. Siguro yung yung pang 1 year old. Minsan po siya na nadili mambaga po sa Oo. Tama. sa Pero siguro tama yun. At least para dagdagatas yung sa ito po mga kalinga, pipilitin na matapos ng Pasko. Kung hindi man, salamat pa rin. At bago magpasko, ito sina tatay. Nasaan sila tatay? Naghahakot si Tim sa tatay. Kaya anuhin mo kuya. Kung ano yung nila, sabing makakatulong. Itong po mga kalinga po. Kuya, bihira daw kuya, bihira. Ayan, malaki po ito. Bihira. 2 kwarto. Meron itong sala. Lalagyan ko lang sa kanting saka yung balkon. May balkon din ito. CR sa loob ng CR. Hindi na kayo aakyat ng bundok. Mag-CR. Ay, meron dyan. hindi po na sarili. Ay, hindi sarili. Ngayon, sarili nyo na. Hindi na matatakot lumabas. Kaya yung mga walang CR, sabihin nyo, dito na kayo mag-CR. Ay, pwede ba yun? Pwede po ba Pwede. lang, maging lang. Malinis. Tama naman yun. Kayo, mangarap kayo ha. Ang payo ko lang, makikinig sa magulang. Kasi kagaya nito, dito na tayo, dito kayo binigay nung nanay nyo, dito kayo na vlog, dito yung pwesto, makikinig sa magulang, wag kaya minsan baga, siyempre, na tayo, kumbaga bukod na tayo, minsan may mga paalala si nanay, huwag niyong mamasamain, pag-aralan nyo, ito ba ay makakatulong para sa akin o hindi. Pag hindi, pass. Pero pag makakatulong, kailangan receive natin, accept natin. Hingi lang kayo ng tulong kayo. Para Yes. maintindihan natin. Yes, tama yan. At saka mag-open kayo. Ito pa yung ito po yung sa tingin ko po ang makakabuti pag ganito po. Sasabihin nyo, pero kung yung nyo, decision nyo, yung makakabuti, papaliwanag nyo kung mas gusto ko ito. Halimbawa, ang gustong color ni mama mo ay pula. Tapos ikaw gusto mo ang puti. Mo pakinggan, pula pala ang gusto mo, pero gusto ko ang puti. Pero pag-aralan nyo kung ano talaga yung bagay, kung anong bagay talaga. O di, wala man magagawa si nanay nyo kung talagang puti ang gusto nyo. O sige pasensya na, puti talaga ang gusto ko. Hindi yung galit, hindi, puti. Hindi man nadadala sa galit, nadadala sa malumanay na pagsasalita. Para magkaintindihan. Kaya yung kulay, example lang yun. Pero yung karamihan nangyayari, iba't ibang sitwasyon, ganun yung nangyayari. Lalo na Hindi nagkakasundo. yes, makinig muna kasi minor de edad ka pa naman. Lalo na ngayon. Pero pagdating ng tamang edad mo, may rights ka na din na mag-desisyon. Kasi mas marami silang alam kaysa sa amin. May Marami na silang experience. Kasi kami papunta pa lang dun sa dinanas nila. Sila Tama. alam na nila yun. Pabalik na sila. Tama yun. Tsaka alalahanin natin sila yung nag-alaga. Sila naghihirap. O kagaya nito, paano ka naghirap, ganun din yung dinanas nila sa'yo. Marirealize yung pag meron ka nang inaalagaan talaga. Ganun talaga ang Oop! Bilnan mo yan, baby pa lang, nananapak na. Ay ba? Masaya naman po itong mag-asawang ito. Lalong-lalo na ngayon. Kakabahay na kayo, for Christmas Gulat nga po kami pagdating namin. Ay, bukaan na agad. Ang bilis mo. Kaya ngayon po mga kalingap, ayun. Bilis talaga yan, kahit maputik na. Sila maputi. Ganyan talaga.
Oo. Tagal-tagal daw pati itong ulan. Dahil sa ano. Pero tingnan mo, may trapal eh. Talagang paanoy ng Pasko, ano? Mulan bumagyo yan. Ginawa ng paraan. Ganyan ang ano. Magaling. Ito po ang ano, Marvin's Company po yung kinuha natin. Ayan po. So, yung budget natin ay limitado lang, pero at least mabigyan natin sila ng magandang ano, magandang bahay. Okay. Tatay. Laga, tatay. Yan po si tatay. Nakalingat. Yan kuya. Ano? Pasalamat tayo unang-una sa Panginoon, ano? Tsaka syempre kay Tita Lolita din. Okay, pasalamat tayo kasi kung wala siya, siguro mahirapan tayo makapagpatayo ng konkretong bahay. Ano? Salamat po Tita Lolita sa tulong niyo. Ito na po ngayon, sobrang saya po namin. May simula na po yung bahay na pinapangarap namin. Salamat po. Ngayon, wala pa tayong nakikitang ano. Pero pag tapos na yan, maganda na yan. Ikaw kuya ano? Kuya ano nga? Daniel. Kuya Daniel, si Daniel Padilla. Ano masabi mo kay ano? Salamat po kay Tita Lolita kasi po tinulungan po kami na makapatayo po ng konkretong bahay. Hindi na po kami matutuluan pag umuulan. Sinisimulan na pati po. Yan po, ayan o. Pati manok, nagtutulong na din. Yung mga kalingap yung ano natin. Halos kompleto na din itong materialis natin mga kalingap. So ito, ano ito? Puspusan. Puspusan ang trabaho. Ano, inahabol yung Christmas po. Mga kalingap. Ito si ano, uy si Tutoy. Kamusta ka po Kuya Alvin? Ang layo po baga ng bahay, tsaka maulan pa. Oo nga, malayo. Pero okay lang yan. Sige na, salamat na lang. Malayo po kasi yung binahin. Oo nga, medyo malayo ito eh, bundok pa. Pababa. Oo, ibang kagayba ito, pababa yung pagkabundok mo. Padulas po. Diba ang mga bundok pataas, ito pababa. Ano? Galing ka sa taas. Mababa. Pero masaya kami kasi ito, sana tuloy-tuloy, walang magka-problem. Sigad ng bahala. Pray na lang. Pray na lang. Pray na lang. Kalingap. Pray lang, ano? At kapit lang sa may kapal, ano? Huwag lang natin kakalimutan na magdasal sa Panginoon. Kasi ito nga pinagdasal natin, kasi di natin nakalain na darating. Biglaan. Biglaan. So, sabi namin, sana tulungan kami kasi magkabagong bahay kasi tulo-tulaan na tayo. Tapos nag-i-imagine na kami na ang ganda ng bahay sa panaginip. Tapos ito na, totoo na pala. Opo. Kasi nagpapanood po kami dating vlog ni Kuya Rab. Tapos ang gaganda ng bahay nila. Tapos hanggang sa panaginip, napapanaginipan ko nakakaisip. Tapos ito na po, sobrang saya kasi natupad na sa tulong ni Kuya Alvin. Kalingap Alvin. Kaya ganun si Lord talaga. Kumbaga, iba't iba yung ginagamit niya para abutin tayo, masagot yung panalangin natin. Salamat tayo lagi sa Lord. Yan. Okay na, Kuya. Okay. Salamat po. Paano yan? Di na, sige, mag-ano na din kami. Opo. Sobrang salamat po sa Hindi na po inyo. kayo makape, mamerinda. Doon na lang siguro. Salamat ha. Opo, sige po. Ano lang, patuloy lang tayo sa Salamat din po. sa mabuting gawi. Opo. Huwag sama. May bisyo ba ito? May bisyo? Wala po. Ay, nanay ni Garillo? Hindi po. Hindi. Ano pa? Wala Inom? talaga. Wala? Hindi din. Ay, very good si Kuya Daniel. Very good yan. Dapat tularan. Opo. Ang vision niya lang kayo.
kaming dalawa. Yan. Sana huwag ka magbago. Ano kuya? O, kahit po nung ano, hindi po talaga. Ayoko po ng gano'n. Sakit Kasi lang sa ulo. sakit pag sa ulo. nag-issue. Tama yan. Problema pa, madami ng problema, dadagdagan pa. Ay, may blessing na Oo baga. nga po. Kaya nga po, thanks God nga po at dumating po kayo sa amin. Tulungan po kami. Welcome. Sige, Oo po. paalam na kami ate Maisa. At babalik din kami siguro ako bukas, ano. Oo po. Ano pa. Siyempre, lagi ko itong on hands tayo sa natin, mga project. Araw-araw yan binibisita. Mga kalingap. Ayan, at pansamantala mga kalingap, tayo ay magpapaalam sa ating vlog. At salamat po sa hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po sa ating channel Kalingap Alvin. At sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap, especially sa ama ng Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang at kay Edna Kalingap Rab, at siyempre kay sa aking misis din po, kay Ma'am Wena. Salamat po mga Kalingap, and God bless. Bye bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangulila. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino.